Hello, lovely peeps! Merienda tayo. Meron akong egg pie. Ayan. Tsaka meron akong hopya ube. Sarap yan. Tapos meron akong kape. Kape-kape tayo. Ayan. Craving satisfied na ako dahil meron na akong egg pie. Ang sarap. Kain tayo. Ang sarap. Hello, lovely kids. Ito ang aking kapalawi kids. I have kikiam. Kikiam ang gusto niya. Ayaw niya nito. Sarap ng hopya ubi, oh, lovely peeps. Merienda tayo. Sabayan niyo ako. Bye-bye.